mura. Ngayon, nagsisimula na raw magtaasan ang presyo ng paputok. Live mula sa Paputok Capital sa Bukawi, Bulacan, magbabalita si Mon Gualdez. Mon, kumusta ang bentahan ng paputok dyan? Cheryl, sa ngayon, ganito ang eksena sa ilang mga stalls o tindahan ng paputok dito sa Bukawi, Bulacan. Makikita nyo sa aking likuran, Marami ng mga tao, unti-unti nang dumarami at kumakapal na rin yung bilang ng mga tao dito nga sa Tinaguriang ang fireworks capital ng Pilipinas. No, bagamat hindi pa rin singkapal dito tulad nung pre-pandemic time, pero kahit paano ay eh, nakakatulong do ito sa mga nagtitinda na manumbalik na yung sigla ng kanilang negosyo dito sa lugar. At dahil nga sa dumarami na rin yung tao, ito yung catch. No? Dahil kaunti lang din daw kasi yung pin-repair nila o inihanda nila mga supply, kaya dahil tumataas daw yung demand, e eh, nauubos na kaagad yung kakarampot o kaunting supply na kanilang inihanda. Kaya naman, ang nangyayari, kapag kumukuha sila ng bagong supply, eventually, mas mataas na yan, di hamak, no? Dahil ilang araw na nga lang bago ang bagong ton. Kaya naman, nagsimula ng maramdaman din sa ngayon, yung 5 to 10 pesos increase, no? Sa mga presyo ng mga paputok. Usually, nasa pailaw at sa mga firecrackers lang naman ang ibinibenta at mabenta dito din naman talaga sa Bukawi, Bulacan. At kung bibigyan kayo ng idea, no? Kasi medyo mahirap tandaan yung mga presyo ng mga paputok. Sa halagang 2,000 pesos, Cheryl, medyo maganda-ganda na daw na pagsalubong ng bagong taon niyan at may enjoy na gamit yung mga pailaw at saka sa kapapotok sa 2,000 pesos, pwede ka na makabili na nasa limang fountain, merong isang round dang sawa, may sampung lusis kapat, sa at saka kwities, no? Additional 1,000 pesos siguro kapag lalagyan mo pa yan ng mga aerial na klase ng paputok. Kasi yung pinakamurang fountain na mabenta dito ha, sa Bukawi, Bulacan nasa around 25 pesos ang pinakamahal naman, 800 pesos yung lusis na syempre pwedeng gamitin din ng mga bata kahit papano, nasa 25 ang pinakamura, pinakamahal naman ngayon nasa 450 pesos na. Habang yung mga kwitis, nasa 650 pesos yan at ang pinakamahal, umaabot ng 2,500. Sa mga nakakaluwag-luwag at may budget na extra, yung mga aerial fireworks, umaabot nga ng 800 to 30,000 pesos depende sa haba at disenyo ng mga pang pampailaw o paputok na gagamitin. Cheryl. Hindi naman mamay may memorize yung listahan ng mga po pwede at ipinagbabawal na paputok. Pero paano ba malalaman kung ano yung mga bawal? Kanina, Cheryl, nagsagawa ng inspeksyon ang Philippine National Police sa pangunguna ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. kasama ang ilang mga marataas na opisyal ng PNP. Nandito rin si Governor Daniel Fernando ng Bulacan at si Vice Governor Alex Castro. At ang kinalang pinakachinek no, is kung kumusta ba yung mga itinitinda ng mga Uh, mga sellers nga at mga stalls dito sa Bukawi, Bulacan. Ipinakita rin nila yung mga klase ng mga illegal na paputok na may mga nakakatuwang pangalan, no? Nandiyan nga yung mga, good, yung mga Bin Laden, mga King Kong, Quinton Bomb, Special Plapla. Pla. Yung kabase, baka wala kayo idea, ito yung malaking klase lamang ng Plapla, Pla, no? At may mga tinatawag din Atomic, o oh, Giant Atomic, mayroon pa mga Crying Cow, Coke In Can, nakakatuwang mga pangalan at meron nga bago dito no yung goodbye covid para siyang mas malaking klase ng atomic bomb na kung nga ng mga manufacturers mga ginagawang pangalan lang ito ng mga manufacturers for marketing purposes pero well again these are not for sale at these are illegal mga kapatid paano malalaman kung illegal ba ang paputok ito kasi mga paputok na ito ay meron pong content na lumalampas sa 0.2 grams no na, na allowed lamang na pulbura sa sa paputok. At itong katumbas ng 0.2 grams, nasa one-third yan ng kutsara or tablespoon kung susumahin. Kaya ibig sabihin, mas malakas ang maaaring iputok nito na mas delikado at mas nakakapinsala sa pangangatawan ng mga tao na maaaring malapit at magpapaputok nga ng mga illegal na firecrackers, Cheryl. Ah, doon sa mga sumisimple pa rin at matitigas ang ulo, ano ba ang parusa doon sa mga mahuhulihan ng ipinagbabawal na paputok? Nako, kanina talagang mainit na pinag-uusapan nga yung mga illegal, no, yung mga pumupuslit at mas dumadami ang Sheryl, habang papalapit yung pagsalubong sa bagong taon. No, yung mga fly-by-night nga ng mga vendors kung tawagin. At ang sinasabi dito, mas nagiging ano na sila, advance kasi nga online na no, at saka na nade-deliver nilang basta-basta. Kaya naman nakikipag-ugnayan na nga rin ang PNP sa mga cargo forwarders na, na talagang limitahan na talagang inspeksyonin. Yung mga delivery riders, maging maingat daw kayo sa pagde-deliver ng mga paputok. Yung mga illegal, tignan ninyo, tanungin dahil maaari po kayo mahuli at masampahan ng mga kaso kaugnay po niyan. At ang penalty, umabot ng 20 hanggang 30,000 pesos at maaari di kayo makulong ng 6 na buwan hanggang isang taon. Depende sa bigat ng inyong kaso. Kasama sa maaaring makasuhan, manufacturer, seller at kahit po yung mga gumagamit ng illegal na paputok. Cheryl. At para sa mga kapatid natin, pupunta pa lang dyan, ano yung mga dapat nilang asahan? Well, asahan ninyo mga kapatid, medyo tumaas po ng konti ngayong presyo ng mga ah uh, paputok no at pangapailaw dito sa Bukawi Bulacan at the same time ay eh, talagang asahan niyo na sumisigla na kahit papaano no yung bentaan ulit ng paputok dito sa Barangay Turo sa Bukawi Bulacan ito lang yung pagkanan mo sa northbound Bukawi exit no ito na yung mga tindahan na paputok dito sa lugar at asahan nyo rin by afternoon later hanggang bukas at nitong weekend nga ay eh, talagang unti-unti na ulit bibigat yung daloy ng traffic dito so dapat medyo adjusted na yung uh, time niyo sa pagpunta dito at handa din dapat kayo makipagtawaran no sa mga tindero tindera kasi nawa pa rin naman sila kahit paano Cheryl. saka 24 hours naman siguro sila din bukas Yes, nako, 24 hours sa po ito. Kaya nga yung mga ilat tindero at nakausap natin, talagang wala pa tulog pero okay lang daw. Basta po, eh, makabenta naman kahit pa paano dahil ngayon lang naman doon sila makakabawi. Dahil after naman ito, hindi naman nila may imbak yung mga paputok na yan. Kaya masasayang lang din daw. Kaya nais nilang maibenta talaga eventually itong mga ganitong klaseng paputok. Cheryl. Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.